the notorious 18 minutes. Once tumungtong na tayo sa ganitong oras, especially katapat mo ang Smart Omega, sinasabi ng marami, it's Omega time. And once again, against AP Bren, the defending champions, Week 6, Day 3, Game 1, nagawa uli nila yung miracle 18 minutes. Parang ang ginagawa natin ng Omega kapag sila'y nagigipit sa 18 minutes kumakapit. Pero what makes it special? Ano bang meron sa 18 minutes Omega timer at kaya nilang baliktarin yung laro na dapat kalaban na yung panalo? Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para mabigyan kita ng konting idea ano sa tingin ko yung dahilan paano gumagana ang Omega timers na 18 minutes. Simulan natin sa number 1, tunay na late game. Kino-consider ng karamihan ng coaches and analysts ang 18-minute mark ng MLBB bilang tunay na late game. So anong meron sa late game at may milagro na ginagawa ang Omega dito? May tatlong factors akong nakikita. Una, dahil super late game na ito, kung titignan mo yung levels ng bawat opponent, hindi na nakakalayo. Like si Chacno na lang, yung level 14. The rest, level 15 na. Therefore, para sa perspective ng Omega, skill-wise, hindi na sila magkukulang sa kalaban nila. Pangalawa, kung titingnan mo yung item slots nila, yung iba, item lock na, or at least one item away para sa full complete build. Therefore, pag tugtong ng 18 minutes and above, parehas kayo may items, parehas lang kayo may damage. Hindi na lang mamatter yung gold lead, and sa perspective siguro ng Omega, parehas naman tayo mag-item lock, bakit kami matatakot? At pangatlo, 18 minutes is the time kung saan mahaba ang death timers ng kalaban. Therefore, isang maling galaw mo lang pwede mabaliktad yung laro. And for Omega, dyan nila nakukuha yung mga late game comebacks kapag mahaba yung death timers ng kalaban. So, tingnan mo to. Pagpatak ng 18 minutes, equal na kayang levels, equal na kayang items, and 45 seconds or more ang death timers. Ibig sabihin, para sa Omega, ang Omega timer na 18 minutes is the time for comeback. Kasi lahat equal na. Kahit sabihin natin lugi ang Omega sa gold and pwesto, and sabihin na rin natin na earlyan sila. Pero once tumungtong na ng 18 minutes, equal na kayo in terms of items and levels. Therefore, para sa barangay, pagalingan na lang kumindot ang magdidikta kung sino mananalo. Pagalingan na lang ng micro and macro ang basehan sino magwawagi. Kaya minsan, maririnig mo na tapusin agad ng maaga para hindi umabot ng late game. Kasi once umabot na ng late game, hindi na nagmamatter yung gold lead kasi again, equal na kayo in terms of items and levels. And that alone is enough para maka-comeback ang Smart Omega. Pero dahil equal lang, may comeback agad? Hindi. Doon papasok yung number 2, the defensive juggle. Kung titingnan mo rito, yung pestuhan sa Lord, lamang ang Bren. And in terms of heroes sa Lord, angat din ang Bren. Kasi nagdi-defend si Ryota sa top lane. So dito mag-a-attempt na lang si Chacno na itulak yung Lord para ma-reset. Pero kung titingnan mo, andoon yung CC para iharas siya. Dito mag-uumpisa yung defensive juggle kung saan habang may nagbabak na kasama mong low health, haharap yung isang hero na may full health para i-intercept or pigilan yung mga naghahabol sa kasama mong mababa ang buhay. Which dito, lumapit si Okir para hindi mahabol si Chacno. And then, ganun uli. Napapwesto yung Nathan para i-intercept yung mga heroes na humahabol sa Faramis para makabak siya. And then, ganun uli. Once nakabitaw ng skill, magbabak yung isa, tapos haharap yung isa. And then, same process uli. Anong special dyan? Yung juggling ng HP and heroes ay makakatulong para if ever hindi makuha yung Lord and nag-attempt ang Bren na maghabol ng heroes, makakatakas ang Omega na kumpleto silang 5
and madedefend nila yung paparating na Lord na kumpleto silang 5. Very crucial yung mga ganyan kasi every hero counts for the defense and mas mahalaga siya lalo dito more than 26 minutes na yung time. Sobrang tagal ng death timers kapag may namatay dyan. Kaya yung simpleng juggling ng heroes and HP is simple but effective maneuver by Omega para mapadefend sila sa Lord. Yan yung literal, we're all in this together, walang may iwan sa ere. Kaya ganyan minsan, especially sa late game, every hero counts. Baka yung defensive juggling yung magbibigay sa'yo ng space para makabawi. And number 3, never say die. If there's one thing na special about sa Omega timers ng Smart Omega is yung never say die mentality. Na habang nalulugi sila, lalo silang tumitibay. Habang tumatagal yung laro, lalo silang tumatatag. At habang lumilipas ang oras, lalong nagiging on point yung mga galaw nila. Kung saan dito, 28 minutes, pagkalatag ni Feud ng ultimate niya, pasok agad ng Nathan for the burst, forcing the Winter Truncheon ng Forza. Dahil wala nang burst ang Bren, immediately, pasok agad ni Andoryu sa backlight para mahuli yung Claude. Though makaka-back up ang Bren, and susunod ang Omega sa engagement ng backsha nila, and thus, magkakaroon ng 5v5 clash na mas magulo pa sa status niyong it's complicated. Pero, dito mo makikita yung sharpness ng decision making ng Omega. No, once the dust has settled, bigla agad silang sumugod and biglang nag-back yung Bren. And kung titingnan mo, ubos naman lahat ng skills. Bakit parang may nakitang multo ang Bren, bigla silang nag-back? You know, low health si Kaltizi at wala siyang immortality. Together with the fact na malapit mag-spawn ang Lord and may immortality pa si Andoryu, go signal para sa Omega to go for the kill. Diba? Mind you, 4.6k gold lead yan. And base-wise, mas intact ang Bren. Pero that information na low health at walang immortality yung jungler ng Bren is enough para may baliktad ng Omega yung laro. At sunod-sunod na yung tagumpay ng Omega dito kung saan nung nakita yung Claude sa baba, immediately burst agad ng Omega yung Lord. By that time, makarespo yung Claude, nakuha na ng Omega yung 30-minute Lord and the rest was history. Kita mo yung advantage kapag alam mo i-maximize yung kalamangan mo. Check mo tong video na ito kung saan nagbigay ako ng konting insight anong pwede mangyari kapag hindi mo i-maximize yung mga advantages na meron ka. Nandito lang siya or sa description below, check mo na lang. Soccer analysis. Whether or not, ito talaga yung dahilan ng Omega timers ng Smart Omega, pero with the insight na sinabi ko, pwede nating masabi na in terms of in-game decision making, especially sa late game, nakakatakot kalabanin ang Omega sa ganun na larangan. Even though hindi sila top tier team ngayon, pero kung may balik nila yung Season 8 or Season 9 na Omega, or sa start pa lang ng regular season paldo agad sila, siguro hindi lang sila kakapit sa 18 minutes para manalo. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Home place. Let's go. The energy chase to be ruthless.